So yun nga po mga kapatid, nakaligom kami na 15,078. So malaking tulong na din po yun sa ating beneficiary sa kanyang pagpatuloy na pagpapagamot, pagpapagaling. Maraming pasalamat po sa mga sumuporta na riders. Thank you very much po sa inyo. Ayan mga OBR. Sige. Yan, maraming salamat po sa lahat. Isa pa. Ayan, nakuha tayo ng certificate. Oh, sama mo na. Ayan, binibilang na po yung nagigkom na pera para sa pagpapagamot ni ma'am. Iba na mapakagaling lang ng isa. Next month, ma-hospital na naman ako kasi may bago na naman. Hindi yung taga dyan lalayas din yan. Lalayas din yan. Minamahal ko na nga, kuya. Hindi yan lalayas kapag mahal ka niyan. Ako'y sumasawa na sa kanya. Huwag mong mahalin. Dito. Takutin mo. Huwag mong mahalin. Kung ayaw na nga yung Hindi yan doktor, ayaw mag-stay na nga sa'yo. ako makita. Hindi mo ganang forever. Yung doktor na nga na ayaw sabi. Patay. Pinaasa ka lang. Yun ang mahirap din. Yung pinaasa ka lang. Parang yung hinatid. Tinatid ko pag sundo hindi na ikaw. Testing lang ako. Parang parang yung kaibigan ng girlfriend mo, sinagit ng girlfriend mo, ay palas malunod. Ay, sinigit mo yung kaibigan ng girlfriend mo, hindi yung girlfriend mo. Ito nga, mahilit mo yun eh. Ilang unang sabi ko dito mo yun. Papalitan na daw itong mga barya. Gusto ko rin trabaho ko sa ano. Sa? Anta. Sa bundok. Yung doon sa akin lang. Karami kayo. Tikulo? Oo, sa Tikulo yun? Barangay. Bangkal yata yun? Unang vlog ko yun eh. Bagyo. Usap ko. Sa mga indigenous people. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
37, 38, 39,
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Ito pa, isang tuhan. Ito pa yun ito. Tapos siya lang. Isang 20. Wala yan. Ano? Isang pa? Papalitan na daw yung 500 na coins. Aling coins dito? Lima. 100 to. Tama ba? 2, 4, 6, 7, 10, 20. 100 yan. Sino kaya? 2, 4, 6, 8, 10, 20. 15. Ano primo? Maliwanag. Ayan, 15,178 lahat. Yung ating nakuligtas sa Tapos, hindi kailangan. Post natin sa ano sa GC. Para ano nila. di sila Tapos, ito yung sa beneficiary naman. Ay, 15. sa... Picture. Ikaw na lang. Namit mong pag-ias ng makeup check. Ayan mga kapatid, nakatapos na kami ng aming charity. Sana makatulong sa ating beneficiary ang ginawang charity kanyang pagpapagamot. Maraming salamat po sa panonood.